What? What is your name? Oh, my name is Nestor Trinidad. Yeah, I only have PO for here, TCL. Save on Pods. Yeah, how many po? How many? Just one? Oh, one lang po. Pilipina pala eh. Okay. Nahirapan pa ako mag-English. Mahina ako mag-English. Kuya, kanina po katang Oops, tinatagalo. may panibagong text sa atin ng ating dispatch. Okay, hey! Alright you guys, good morning. Ayan no. Once again, it's Lakay Tracker here. You have arrived. Yun. At 26875 96th Avenue on the left. Okay. At ang current location natin guys, andito tayo ngayon sa Edmonton, Alberta. Magdi-deliver tayo dito. Isang delivery. Ayan. Ang laking di-deliveran to ha. Okay. Ano muna rito? Stop muna tayo rito. Ayun na. What? What is your name? Oh, my name is Nestor Trinidad. Wow! Nash what? Nestor Trinidad. Nash, Kuya Nash. What is your PO number? 30. Okay, how many PO do you have? I think I only have. Hold on. Okay. Yeah, I only have PO for here, TCL. Save on Pods. Yeah, how many po? How many? Just one? Oh, one lang po. Pilipina pala eh. Okay. Nahirapan pa ako mag-English. Mahina ako mag-English. Kuya, kanina po katang tinatagalo. Kanina pa ba? Oh, sorry. Number, Kuya? 2098. 2098, your trailer. 1448. English ako ng English. Pinay pala, Pinay. Hirap sa atin din. Ano, Kuya? What is your trailer po? 1448. 1448. Your phone number? 0196. Reverse setting. Temperature po. Titignan ko para sigurado. Pilipina pala, Pilipina. 34 continuous. 34. Okay po. Hold on. I'm gonna find you a door po, okay? Okay, ma'am. No problem. Hold on. Kuya. Yes, ma'am. Hello po. I-wait niyo po ba po? Are you waiting? Oh, yes, of course. I'm not dropping the trailer. I'm waiting. You're gonna wait po? Okay. I want you to back in door 38. 38? Opo, 38 po. Keep your doors closed and then come to the office, okay? Okay, just line up there for now. Opo. Okay, thank you, ma'am. Bring your paperwork. Make sure you're wearing safety vest and safety shoes po, okay? Yes, ma'am. Okay, thank you. Okay. 38 daw. Ayun. Ngayon tayo. Line up muna natin. Sabay punta tayo sa opisina nila. Okay, line up muna tayo. Yellow blading sa opisina nila. Alright. Alright guys, yan. Nakaidlip na pati ako. Medyo may katagalan din sila. Tara! Turn left on Highway 60. Alright you guys, ayan. Dito na tayo sa karsada.
natagalan ako doon, medyo may kabagalan sila. Sabihin na lang natin na medyo busy sila. 4 na oras ako nag-aantay. Nakapagbuhat na ako, exercise na, nakakain na, nakaidlip na pati. Wala pa rin. Anyway, okay lang, importante na tapos din yun. Siyempre, alam nyo naman. Ngayon, pupunta na tayo sa pasabit ng dispatch. 1 skid, $600. Wow! Tama yun. Ayan, sinit up ko yung isang camera ko dun sa may labasan para ma-enjoy natin ang view ng Edmonton, scenery ng Edmonton. Yes! Let's go! In 2.25 miles, take the exit on the right to Highway 16 east toward Edmonton. Business areas, may east, sabi rito. Yes! Ay. Lapit na tayo. Take exit 397 on the right to North Victoria Trail. Okay. Sana may diretsyo natin, stretch out. Diretso-diretsoin natin. Nakakuha sa Lagare. You got it? Yeah, I got it. Perfect, man. I nailed it. Straight back. It's perfect, man. Yeah, I have to do like a hammer thing back You know, in the... if you come again, the best thing to do is come from the entrance by Circle K, and then you turn toward like this. In this way here? Yeah, there's no. The one that's in here? This doesn't go anywhere though. So you just, if you can, the best thing to do is back down that alley and then just pull forward, back straight up. Okay. Yeah, for next time. Okay, sure, for sure. There we go, man. Perfect. Yeah. Drive na almost 5 hours.
Kunti na lang yung oras ko. Tsaka gabi na ayoko magpagabi. Kaya let's roll. Alright guys, yan, good morning. Yung magkabigat tayo maamin apo. At dataw tayo tatan dito'y kuan Highway 16. Malapit-lapit na rin tayo sa dideliveran natin, yung idadrop natin isang paletang ito. Nakita nyo naman guys, no? Ayong pasabit natin isang paleta. Kagabi doon na ako natulog sa sa malapit doon sa truck stop kung saan ako nag-pick up. Hindi na ako tumakbo kasi inaantay ko yung oras ko nga. Gawa nga ng hapon na rin, nagsimula ako ng umaga kasi kaya naubos na yung oras ko. Yan, tuloy-tuloy lang tayo. Maaga pa rito, mga ano pa lang dito, mga 8:45 ng umaga. Yung araw masalubong, nandyan yung araw sa harap natin, kaya focus lang ako sa pagdadrive kasi yung araw nandyan sa harap, nakakasilaw. Ayun, kita nyo, ay gumaganyan ako nakakasilaw. Ayan guys, but anyway, malapit na rin tayo, tuloy-tuloy lang tayo. Alright guys, ayan, at nandito na tayo sa cut knife sa Saskatchewan. Tinawagan ko siya kaganina, minto ko, tumawag ako sa kanya yung direction. Sabi niya sa akin, diretso lang, lagpasan mo yung train. May release ng train dyan at pagkatapos may makita kang truck na kulay dilaw, yung 5 ton na truck, yung mga straight truck na truck, sabi niya. Ito, wala pang pavement to bato-bato. Small town, sabi, small town. Turn left on Railway Avenue. Okay. Hihinto ako dito siguro. Tawagan ko siya. Yellow truck, sabi niya Turn left on Penola Crescent, then take the first right. Tawagan ko ulit. Saan ka ba banda? Yes, I just passed the trucks. Yeah, you see my yellow 5-ton out there? Look to your left way on the field, got it? Oh yeah, right there. Yeah, so just back down that driveway there. Oh, so I have to make a left there and then back? No, don't turn into the driveway, back into the driveway. Oh, so from here in the road? Yeah, Okay, from here in the road back all the way there? yeah, Oh, I saw there's a yellow there. Is that the one? yeah. Okay. I'm right beside it. Okay, you saw me, right? Yeah, oh yeah, you're right in front of the driveway there.
Okay, perfect. Thank you. I'll see you then. Bye. Ayun pala guys, atras ako. Highway 67. Atrasan to. Ito malayla yung atrasan niya na. Wala doon. Ito mukhang malayla yung atrasan to Malupit din itong mga dideliveran natin. Ang layo na malayla yung atrasan niya. Pati magagawa yan yan ang sinabi Alaglag tayo dyan sa may right side Tragis. Huwag naman sana tayong malaglag. Hindi. Malayo. Malayo yung atrasan. Mula dito sa highway hanggang doon sa kanyang truck. So much for the isang paleta na halagang 600. Sulit na sulit din pala yung bayad nila guys. Kasi napakalayo yung aatrasan natin. Kasi walang walang iikutan doon. Kaya atras lang talaga. Ay nako. Okay lang. Ito farm to guys. Ewan ko anong tinatanim dito. So much for the $600 na pasabit. Yung pala ang diskartihan dito. Ay, malayo yung karsada na yan First time. Malayla yung mga ilang siguro mga 400 meters din to siguro hanggang doon sa highway. Dapat kapag umatras ka left na salamin tsaka right na salamin, kailangan dapat yung dulo ng trailer mo naka-align na nakikita mo. Ganon din dito. Tapos kabig-kabigin mo lang sa manobela. Kunting kabig-kabig lang, yung tamang kabig lang, maliit yung lang, dahan-dahan na kabig-kabig na lang ganyan. Layo ng atrasan Ingat lang. Tapos baba tayo ron.
I-atras lang pala yon, loading dock niya yung pinaka ano na niya, oh. I-atras lang natin. Pagkatapos nito guys, dire-diretso na tayo sa Winnipeg. May drop doon. Sabi nila sa akin, iba na daw ang magda-drop. Okay, good. Hindi na lang niya lumapit doon eh. Loko rin eh. Away mo na. Antayin natin siya. Opo muna. Punta na pat may kahoy tayo na ilalagay doon. Padelikado naman yata yan. Padelikado naman yata yan. It's still sitting up? Yeah. Okay. Like, look, I just put it so it's just like Hindi siya put it sapat. against Meron silang rampa. Well, just because it's crank like this one here, it's not aligned. Nice. Hey, dog. Thank you, sir. Yeah. Whew. Oh, he's not gonna bite, isn't he? No, No, he's good. He's a just good boy. down, Good boy. Down, Yeah. down. No, it's all good. Hey. pepper. Thank you very much, sir. Until next time. Ben. Alright. Alright guys, ayan. Tapos na. So much for $600 na pasabit sa layo ng inatrasang ko mula doon sa highway hanggang dito, oh. But anyway guys, yan, tapos na yung pasabit na 600 na yan. Guys, pauling ko na siguro itong video vlog kong ito dito, no? Hanggang sa muli natin pagkikita. Yung remaining load ko na to is papunta na ng Winnipeg ito. At maraming salamat muli sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa mga video vlog ng Lakay Truck. Ingat po kayo lagi dyan. Peace up! Bye! Lakay Trucker.